Hi guys, naglalaba ako ngayon sa washing machine. Ito yung washing machine ng India. Maganda ito na washing machine guys. LG. Yan LG. Diamond glass. Makikita mo yung loob. Safety tempered glass. So itong washing machine na to guys is automatic. So, i-on mo lang yung power, tapos start, tapos water. Mag-automatic na yan siya. Pag i-click mo itong water, after malagyan ng water, hindi mo na ito i-click. Hindi na. Okay. Magsunod-sunod na yan hanggang dito. So, maganda ito na washing machine. Tapos yung Turbo Drum 6.2. Tapos ayan yung warning, instructions, unbalanced recovery. So ito yung guys yung washing machine. Ayan. That's nice. LG washing machine. Maganda siya. Kasi automatic. Hindi mo na siya babantayan na matapos kasi may timer siya. Pag mag 0 na yan siya dito guys, mag F, mag automatic na yan siyang off pagkatapos ng air dry. So ganito kaganda yung washing machine sa India. So hindi ka na kailangan maglalagay ng tubig kasi may gripo na dun, oh. Yan yung gripo. Tapos naka-connect siya dito sa washing. So, matagal na ito na washing machine guys. Mga 20 years na. So, hanggang ngayon, buhay na buhay pa siya. So, makikita mo guys, yan siya, oh. Yan, nag-water siya. So, hindi ka na kailangan mag-igib ng tubig. So, nilalaban ko guys yung kumot ko. Ayan guys, oh, nag-stop na siya guys ng tubig. So, ibig sabihin, nag-next na siya ng wash. Pero kailangan ko siyang i-close para gumana siya. Ayan. So, i-close ko na guys. Mag-wash na yan siya. Ayan, oh. Makikita nyo guys, nag-wash na siya. So, hindi mo na siya kailangang i-click. Once ma-click mo yung power, start, and water, magdiretso-diretso na yan siya. Magsunod-sunod na. O, diba? Automatic yan, guys. Kukunin ko na lang siya mamaya pag mag-air dry na. Mag-automatic off yan. Tapos, tutunog yan pag tapos na siyang ma-air dry. Tapos yun yung hose guys, mag-automatic na yan siya. Labas lang tubig dyan. Kung matapos na, yung pag mag-rinse na siya guys, lalabas na yung tubig dyan automatic. Hindi mo na kailangang kunin yung tubig sa loob or i-drain kasi automatic na yan siya mag-drain. So nag-rinse na siya guys. Tapos hintayin natin mag-spin yan ulit. Tapos maglalagay yan ulit ng water. Ayan, nag-water siya sa loob. Makikita mo, nag-water yan siya sa loob. Tapos, nag-spin ulit. So, pag malagyan na yan siya ng tubig, guys, mag-stop na yan siya. Tapos, ayan o, nag-rinse na naman siya ulit doon. So guys, titingnan natin yung nilalabhan natin sa washing machine. So ito na siya guys, 7 minutes na lang yung naiwan. Tapos nag-spin na siya, nag-air dry. So ito yung air dry hanggang sa
Tapos yung oras. Diba? So, yun na siya guys. Tapos na siya. Nag-automatic on na siya. Kaya kunin na natin yung nilaghan natin. Ito na siya. So, na dry na to siya guys.